Sa panahon ngayon, talagang napakainit upang mawari itong ating uhaw. Malamig na buko ang lunas na may gatas, biskwit. Tara, gawin na natin to. Ops, may tanong muna ako sa'yo. Ano naman yan? Anong buko? Sa pag-ibig na tanging ikaw lamang ang mahal. Ano? Ano? Di, buko kang pinagpala ay sa iba. Kaya, subscribe na for more videos. Okay na to. Palamigin na natin.